Awarding na po tayo. Okay, now, at this juncture, may I request Lisa Alshaga and the auditor, Ms. Epi Estrella, with, of course, ang ating Polo OIC na si Ma'am Loretta Vizquera Vergara for the awarding ceremony. Okay? So, sisimulan natin. Okay. Ma'am, please join us here. We're going to give this award to... Okay. Okay. So, Pinoy Guro, in collaboration with Task Force OFW International, present this Maharlika Excellence Award to Mr. Narciso Rubillos Salazar. In recognition of his valuable contribution to the Filipino community. Ito pong certificate na to entitles you to your regional tour, good for two, sponsor of course ng Pinoy Guro, sir. Congratulations po. Now, at this juncture, we are going to give this Maharlika Alternative Society Award of Excellence. I'm going to read. This is presented to God Narciso Rubillos Salazar for his distinguished accomplishment of being a model senior OFW to his achievement and unselfish contribution to lead and protect the rights and welfare of the OFWs until his age of retirement. Signed by the founder, President, Honorable Dr. Felicen Licho Jr., KRSF, and of course, Welfare Officer, OIC, Ma'am Loretta Vizquera Vergara. Sir, congratulations po. Ang ating senior OFW para dito sa ating Maharlika Award of Excellence. Congratulations po. Okay, Ma'am Loretta, maraming salamat po, ma'am. Sir, congratulations again. So, at this... Ayan. Pero curious lang ako, no? Before we proceed with our next intermission number, or next part of our program, I would like to ask Mr. Jude Landicho. Sir, ano ba yung criteria para sa pagpili kay Mr. Salazar? Para dito sa maging sa OFW search for the year 2015. Ano ang naging criteria? Ano naging basehan po nito? Firstly, bago po tayo magbigay ng award, kailangan namin yung award ng deserving. Mahirap kasi bibigay ka ng award kahit sa mata nila yung award mo, tapos hindi naman deserving, useless. So kahit pa isa-isa lang, talagang sinala. Actually, ang first award natin sila, tinatino sa akin, pasado siya doon sa criteria ni Hingis. Hindi lang mo hinihingi natin criteria without any personal background. Ang importante, isa siya leader, naging leader, na hanggang sa kanyang katandaan, tuloy-tuloy ang kanyang pag-ibig. At wala siyang opposition. Kung may galing ba sa kanya, hindi siya ang dahilan. Meron kasi na magaling mag-leader, mahusay. Sikat, marami mo dito eh. 5 yung nominees ko eh. Treviso, Cagliari, Catania, Reggio Emilia, at saka dito sa Roma. Ang mga yun, mga sikat po yun. Nakikita niyo sa Facebook, magagaling. Problema, may mga lamat o sa may utang doon, nagalit. Marami. So, kasi sa top secret, yung kanilang mga records sa amin, sa file, hindi namin ilalabas kasi for the sake of privacy. So, yun po, honorsip, alam naman nyo, kailangan naman ninyo, ang una pong nag-nominate, pwede mo makatawag ng isang representative kay Paring Pepe Kabigla kasi meron siyang problema kaya hindi nakarating. Kung wala tayong nag-nominate, wala akong nominee. Di po ba? Tapos,
sinorvey namin, pinag-aralan, which is tumumpa to sa criteria natin na nakasulat naman dyan sa kwadro. Ginawa namin after na makumpirma na siya na nga, ibinidyo natin, interview, documented yung interview sa kanya, ilalabas natin pagkatapos ng event na ito. Gusto ko po bigyan din na karangalan o pagpapasalamat ang isang tao na nominate na si Mr. Pepe Ramos Calingla, na ito kapatid. Siya po ay sa tulong ng Mancini Mini Market, dyan po sa Mancini at saka sa Embassy, nakatanggap po siya ng isang gift certificate, a basket of grocery, in recognition to his support to the Maharlika Alternative Society by nominating a right person to be awarded. Sign po ng may-ari ng tindahan. So, ito po yung dadalhin niya doon para mag-claim yung kanyang basket of groceries. Maraming salamat po sa pag-aaral. Okay, sir. Maraming salamat.